Hello! Ciao! Welcome back po sa Kusina! Ngayon po ay magluluto tayo ng instant noodles mga kakusina. Paano ba natin magagawang espesyal ang ating instant noodles? Yan. Para po sa ating mga ingredients, mga kakusina, meron po tayo ditong dalawang Pancit Canton, repolyo, konting hipon, zucchini, carrots, itlog, pang toppings natin mamaya, sibuyas, bawang, paminta, at ang ating pong olive oil sa panggisa. At habang nagpapakulo po tayo ng tubig mga kakusina, gagawin na po natin itong ating carrots at ating zucchini. Maglagay mo tayo ng kunting olive oil sa Okay, ilagay po natin ang ating zucchini at saka ang ating carrots. And yung ating repolyo. Paminta. Okay mga kakusina, wag na po natin i-overcook ang ating Pancit Canton. So ready na siya.
pancit. Ayan po ang ating finished product na pwedeng gawin natin espesyal ang Pancit Canton. Tikman natin mga kakusina. Pero bago ko po tikman mga kakusina, maraming salamat po sa lahat po ng nanonood dito sa Chechi's Kusina. And don't forget naman po to like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat. Tikman na po natin mga kakusina. Masarap siya kasi ang dami niyang veggies. Ayan. Tapos halo-haloin natin. Ayan. Kuha tayo ng isang hito. Okay. Naglagay na po ako ng rice. My God! Ang sarap! Kasi medyo maanghang-anghang siya. Yummy! Sarap! Langhap-sarap talaga. Paalam po, arrivederci mga kakusina. Kain po tayo.